Direct, paano ba maging director or filmmaker? Alam nyo, iba-iba ang paraan. Pwede ka magsimula sa ibaba ng ladder bilang production assistant, tapos trabahuhin mo hanggang umabot sa taas. Ako, nagsimula bilang volunteer PA sa MMK, tapos naging script continuity sa Star Cinema bago naging writer at director. Medyo napabilis ang talon ko papunta sa pagiging writer slash director dahil nakapasok ako sa film festivals gaya ng Cinemalaya at Cinema One Originals. Pero heto, kahit ano pang mapili niyong daan, magsisimula ang pagiging filmmaker sa pag-decide na isa kang filmmaker. Walang boss o HR magsasabi sa'yo na, "Huy, filmmaker ka na." Wala. Magsisimula yan sa pagpapasya mo na filmmaker ka at mula doon, gagawa ka ng mga pelikula kay pag YouTube man yan or short film competition at hahasain mo ang skills mo through workshops, books, or hands-on experience. Hanggang sa makagawa ka ng portfolio na pwede mong gamitin bilang pang-convince sa mga producers na kaya mong gumawa ng pelikula. So ikaw, nakapag-decide ka na ba? Kung oo, follow mo tong page ko for more tips and knowledge related to your filmmaking journey.